Hello, good morning guys. So, yun, kagising ko lang. Hindi maganda yung lightings ko. Yan. Wait. Yan. So, time check. It's already 7:47. Tapos, yun. Di pa ako yung mga challenge guys, hindi yung pinost ko kagabi hindi ko pa nakita kasi walang internet sa bahay, kaya tingin na mamaya ako makikita kaya mamaya ako rin gagawin. So yun, good morning. Yun, mamaya naman guys. Liligo lang muna ako. Siguro mamaya salit. Yun. Yo, what's up guys? So, tapos ko maligo and for today's vlog, gagawa tayo ng video about what's inside my camera bag. Yun, no? So, first of all, gusto ko magpasalamat sa sumabaybay sa aking first ever spoken word poetry na pinamagatang pamagat doon. Mahal, bakit ganon? Yun. Thank you. And sana subaybayin niyo ako hanggang sa huli. Hanggang sa huli. Please subscribe my channel for support and hit the notification bell and please give a thumbs up. Yeah. So yun, magsisimula na tayo. What's inside my camera bag? So ito guys, isang request ng aking isang friend kung saan bakit raw hindi ko dinadala masyado ang bag na to, mabigat ba or what. Just because medyo nalalagyan ako sa size niya and pag dinadala ko to, nahihirapan akong buksan ito kasi ganito yung lock na diba. By the way, simulan na natin. First of all, lalaman ng camera bag na ito ay yung camera body. Yeah. Nikon 5600. So, yan. Flip screen siya guys. If ito guys. Tapos merong camera strap. Tapos guys, actually nagtatanong din siya kung mayroon ba akong ginagamit na filters, special filters, ganon, special, tapos mga special lenses, diba? Actually wala. Yung mga kit lens lang yung ginagamit ko, and then yun, parang may naghahanap sa akin. So wait. Yun, what's up guys? So may naghanap sa akin dahil mayroon siyang pinagawa, pa-xerox siya dahil akong xerox machine kasi dito sa bahay. So yun, tapos na tayo sa camera body, yung pinakakatawan ng camera. Tapos yung kit lens. Yung kit lens guys. Yan. Nikon. Yung size niya is 18 to 55 mm. Yan. Ito yung ginagamit ko pag Photoshop, ganun. Yan. Ito ganun. Tapos ito yung zoom lens. Yung mas malaki, tapos syempre pinapalapit niya yung object. Yung size nito is about 70 to 300 mm. Pwede mong gamitin to pag gusto mong palapitin yung crush mo. Yan, gamitin mo to para siya lumapit sa'yo, diba? Just kidding. Tapos meron ako ditong 2
Nikon batteries. Yan. Siyempre lahat ng bagay may reserva. Yan, camera. Ay, battery. Tapos itong battery charger. This is very useful. Yan. Battery charger. Tapos guys, ano pa ba? Kung wala na. Ito. SD cards. Extra SD cards. Dapat pag nag-picture ka, always meron kang extra SD card kasi if in case na mag-emergency ma-full yung isa, meron kang gagamitin, diba? Para di naman mabibitin. Yeah. And then mga manual users, yung camera manual, tsaka warranty. Yan lang naman. Tapos yan lang, wala na. Diba? So yan lang guys yung mga laman ng aking camera bag. Yeah. Yan lang naman. So camera body, kit lens, zoom lens, 2 extra batteries, battery charger. Tapos pala guys, dinadala ko rin yung gamit ko ngayong Gorilla tripod. Yes. Yeah. Yun lang guys. So boring. Sorry guys kung nabuboringan kayo ngayon. So, pawin na lang ako next time. At saka pala guys, tumatanggap ako ng mga challenge. Nahamon ko kayo. So, you can comment down below and siguro magagawa ko man is wow. Thanks for yung mga nag-subscribe na salamat sa inyo, and yung mga nagla-like, maraming salamat. Keep watching and spread my channel. Yeah. And yung mga next videos ko pala is mga siguro may papublish as soon as possible. Actually meron akong mga nagagawang videos pero natatamad ako mag-edit siguro. Pero gawin ko yung kaya ko para tuloy-tuloy na ang aking vlog ngayon. So yun lang guys. Keep watching. Please subscribe my channel and hit the notification bell below and